5 trabahador sa pagsabog ng isang liquor factory sa Mexico. Nagsagawa ng evacuation efforts ang mga operatiba sa Jalisco State bilang pag-iingat. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. At ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Huwebes ng gabi. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pinatitignan sa DENR ang lagay ng oil spill sa Bataan. 21 katao patay at 1 milyong Pilipino apektado mula sa hagupit ng bagyong Karina at habagat. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nagsalita na sa joint session ng US Congress. 26 na katao patay sa gang attack sa Papua New Guinea. At Filipino team handang-handa na para sa Paris Olympics opening ceremony. Ng Philippine Coast Guard o PCG ang 16 sa 17 tripulanteng lulan ng lumubog na MT Terra Nova. Lumubog ang naturang oil tanker sa layong 7 kilometro mula sa Limay, Bataan Province. Ayon sa ulat ng PCG, naglalaman ng tinatayang 1.4 milyong litro ng industrial fuel oil ang MT Terra Nova. Patuloy naman ang paghahanap ng tauhan ng PCG na sakay ng BRP Melchora Aquino sa huling crew na nawawala. Kasalukuyang iniimbestigahan naman ng PCG kung may weather disturbance na naganap sa bisinidad ng naganap ang insidente. Samantala, inatasan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Environment and Natural Resources o DENR at iba pang concerned agencies na mag-assess sa environmental impact ng oil spill sa katubigan ng Bataan. Kinumpirma ng Philippine National Police o PNP na umakyat na sa 21 ang patay sa paghagupit ng bagyong Karina at ng hanging habagat sa ating bansa. Batay sa datos naman ng NDRRMC, umabot sa 1,115,272 na katao ang apektado ng bagyong Karina at habagat. Nananatiling nasa evacuation centers naman ang 51,726 individuals nationwide, kung saan nasa higit 1.3 milyong ektarya naman ang lupa ng pananim ang naapektuhan ng kalamidad at nasa 351,590 na ektarya nito ang tuluyang hindi na masasalba. Dagdag pa ng ahensyang tinatayang halos 9.7 million pesos ang halagang pinsala ang idinulot ng bagyo sa agrikultura. Nagsabi si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang mga ahensya ng gobyerno ay dapat maging aktibo sa pag-alerto sa mga local government units o LGUs kapag naglalabas ng sobrang tubig mula sa mga dam. Ginawa ni Pangulong Marcos ang pahayag na ito dahil sa malawakang pagbaha sa Metro Manila na dulot ng bagyong Karina at habagat. Inamin niya na ang problema sa komunikasyon ay isang kahinaan ng gobyerno at dapat malaman ng mga komunidad sa ibaba ng mga dam kapag ito ay malapit ng umapaw. Binuksan ng Ipo at Binga Dams sa Bulacan at Benguet ang kanilang mga floodgates nitong Huwebes. Ito ay dahil sa patuloy na pagbuhos ng ulan dulot ng habagat na pinalakas ng bagyong Karina sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon. Personal na bumisita ang Pangulo sa mga komunidad na binaha sa mga lungsod ng Valenzuela at Navotas sa parehong araw. Ipinag-utos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Health o DOH na mag-deploy ng mga medical teams sa bawat evacuation sites sa buong Pilipinas.
Ito ay upang matiyak na nasa mabuting kalagayan ang kalusugan ng mga evacuees na apektado ng bagyong Karina at habagat sa evacuation sites. Tinukoy din ng Pangulo na dapat na mag-deploy agad ang mga doktor sa lugar para maresetahan ang mga matatanda na nangangailangan ng kailang maintenance medicines. Ayon pa sa Pangulo, habang hinihintay na makarating ang medical team sa mga evacuation sites, pwede muna ang barangay health workers ang magsagawa ng triage and initial assessment sa mga bakwit. Hinimok din ng Pangulo ang DOH at ang mga local government units na maghanda ng mga gamot para sa mga ito. Nakahanda ang Department of Finance o DOF na gamitin ang $500 million na halaga ng standby credit line na ipinaabot ng World Bank sa Pilipinas. Gagamitin ito para suportahan ang isinasagawang disaster relief at rehabilitation efforts ng ating gobyerno sa mga lugar na apektado ng bagyong Karina at habagat. Ayon sa ahensya, maaaring ma-withdraw ang naturang credit sa oras na magdeklara si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng state of calamity. Paliwanag din ng DOF, mapakikinabangan ang makukuhang halaga para sa mabilisang pag-deliver ng mga kritikal na serbisyo tulad ng healthcare, shelter at pagkain sa mga apektado ng bagyong Karina. Mahigpit namang binabantayan ng Department of Trade and Industry or DTI ang umiiral na price freeze sa mga lugar na isinailalim sa state of calamity. Tiniyak ng DTI na hindi nito hahayaang may gumalaw sa presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado sa panahon na umiiral ang state of calamity. Nagpaalala si DTI Secretary Alfredo Pascual sa mga negosyante na may parusa ang sinumang lalabag sa price freeze. Inaasahan din ng kalihim na walang pagtaas sa presyo ng mga pangunahing bilihin sa National Capital Region, Cavite at Cainta sa Rizal dahil sa pinsalang dulot ng malawakang pagbaha na sanhi ng bagyong Karina at maging ng habagat. Dagdag din ng DTI, apektado rin ang presyo ng gamot sa implementasyon ng price freeze. Nagbabala rin ang ahensya laban sa mga nagpapatupad ng price gouging o hindi makatwirang pagtaas ng presyo. Nagsumite ang Commission on Elections o COMELEC sa Kongreso ng isang draft na nagdedetalye ng pagbabago sa Batas Pambansa 881 o ang Omnibus Election Code. Binanggit ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na nagbago na ang panahon at ang batas ay kailangang maiayon sa kasalukuyang mga sitwasyon. Sinabi niya na ang vote buying ay maaari nang gawin ngayon sa digital na pamamaraan. Ito ay kung saan ang mga botanteng nagbenta ng kanilang boto ay binabayaran sa pamamagitan ng mga apps tulad ng GCash at PayMaya. Ibinahagi rin ni Garcia na hindi maaaring tukuyin o ipahayag ng COMELEC na isang krimen ang isang bagay kung walang batas na nagsasabing ito ay isang krimen. Gayunpaman, sinabi niya na hindi maaasahan ang isang bagong Omnibus Election Code na maging handa para sa midterm elections sa 2025. Mas praktikal anya para sa Kongreso na rebisahin ito ayon sa bawat paksa o bahagi sa ngayon. Susunod, Taiwan naglabas ng fictional trailer ng Chinese invasion. Sasakyan ng Russian military officer sumabog dahil sa explosive device. At Obama nais na inaasahang endorsohin si Kamala Harris sa US presidential elections. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. This portion is brought to you by 318 Automart. Choosing the kind of treatment that would work best is one of the hardest decisions to make. But one clinic has been instrumental in helping people manage a variety of health and wellness concerns. Paywa Medical Clinic Incorporated has been trusted by thousands of patients worldwide seeking holistic care.
Our brand of service is empowered by a team of experts, traditional Chinese medicine practitioners, and Filipino doctors who bridge the Eastern and the Western medicine. We offer to our patient a patient-centered care that respects cultural background and beliefs. After the treatment, I don't feel that tired anymore. I feel some relief. May nagsabi sa akin na pagamot ka doon kay Dr. Lin sa Pewa Medical Clinic. Inamot niya ako. Binigyan niya ako ng Chinese herbal para inumin ko ng 3 buwan. Dito sa Pewa Medical Clinic, gumaling ako. Pasalamat ako sa kanya. Ngayon, wala na ako sakit. Visit Pewa Medical Clinic Incorporated at 132 Chinkiang Street, Barangay 18, Pasay City, or reach out to these numbers for more information to learn more on how they can help you achieve optimal health. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang Net 25. Matatag, matapag, matapak. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Bagaman tuluyang humina habang papalayo sa Taiwan, tuloy-tuloy pa ring nararamdaman ng mga Taiwanese ang hagupit ng bagyong Gimi. Batay sa inisyal na report, may 2 katao na ang umano'y nasawi kasunod ng landfall habang daan-daang katao na rin ang napaulat na nasugatan. Ayon sa Taiwan Central Emergency Operations Center, kabilang sa mga nasawi ay isang babaeng nakasakay ng motorsiklo sa Kaohsiung City na nabagsakan ng natumbang kahoy habang isang babae rin mula sa Hualien ang nabagsakan naman ng pader. Sa kasalukuyan ay nakararanas ang Taiwan ng mabibigat na mga pag-ulan, malalakas na paghangin at matataas na daluyon habang pinananatili ng bagyo ang Category 3 na lakas. Patuloy naman itong kumikilos patawid ng Taiwan Strait at tuluyang tinutumbok ang mainland China sa pamamagitan ng Fujian Province. Unang lumakas at naging ganap na super typhoon ang bagyong Gimi, ngunit sa pagpasok niya sa Taiwan ay nabawasan ang lakas nito dahil sa malalaking mga kabundukan. Maaalalang una nang sinuspindi ng Taiwan ang operasyon ng financial markets at mga eskwelahan nito bago pa man ang pagtama ng naturang bagyo. Sa naging pagtama ng bagyo, mahigit 50,000 na mga kabahayan ang biglaang nawala ng supply ng kuryente, 12 ng flights ang tuluyang nagkansela habang lahat ng regular train services ay itinigil. Una nang nanalasa ang naturang bagyo dito sa Pilipinas at tinawag itong Bagyong Karina. Nag-iwan ito ng malawakang pagbaha habang daan-daang libong katao naman ang naapektuhan, inilikas at nawalan ng tirahan. Sa iba pang balita, naglabas na ang Taiwan ng isang 17-minute trailer ng television series ukol sa isang piksyonal na paglusob ng Chinese military sa Taipei. Ipinalabas ang trailer ng Taiwanese TV series na Zero Day sa kasagsagan ng one-on-air raid drills nito sa Kapitolyo. Sa naging pagpapalabas, nakatanggap ng warning message ang mga tao sa kanilang mga mobile phones na naglalaman ng katagang incoming missile threat, seek immediate shelter para sa immersive experience. Ang Zero Day ay may 10 episodes na pinondohan ng Ministry of Culture ng Taiwan. Bahagi po ito ng 1+40 content plan ng Taipei upang ipakita ang magiging reaksyon ng mga Taiwanese people sa posibleng pag-atake ng People's Liberation Army ng China kasunod ang blockade nito. Ayon pa sa Ministry of Culture, may nakalaan ng higit 10 billion new Taiwan dollars para sa programa. Layo ng programang muling payabungin ang Taiwanese cultural content industry at maipromote ang mga produktong gawa ng Taiwan. Sugatan at naputulan ng paa si Defense Ministry Deputy Head for Satellite Communications Department Andrei Torgashov. Matapos sumabog ang sasakyang Toyota Land Cruiser nito sa isang parking lot. Ayon sa lokal na ulat, kasamang nasakta ng asawa niya na nagtamo naman ng sugat mula sa shrapnels. Batay sa investigasyon ng otoridad, sumabog ang SUV ng Russian military officer dahil sa isang explosive device. Inihayag naman ni Turkish Interior Minister Ali Yerlikaya na inaresto ng Turkish police ang hinihinalang sospek sa car bombing.
Hindi patukoy ang motibo sa tangkang pagpatay kay Torgashov, pero pinaniniwalaang dahil ito sa papel ni Torgashov sa military operations sa Ukraine. Nakipagpulong si Russian President Vladimir Putin kay Syrian President Bashar al-Assad sa Kremlin noong Miyerkules. Sinabi ni President Putin kay Assad na siya ay nag-aalala sa tumataas na tensyon sa Middle East. Очень интересно ваше мнение по поводу того, как ситуация в регионе в целом развивается. وطبعا انا اود ان اصغي الى رايكم يعني فيما يخص التطورات في المنطقه. К сожалению, она имеет тенденцию к обострению, мы это видим. فطبعا التطورات تميل الى التصعيد. Это касается и Сирии напрямую. Gayunpaman, walang binigay na karagdagang detalye ang Russia o Syria tungkol sa pag-uusap ng dalawang pangulo bukod dito. Ang huling pagpupulong ni Putin at Assad ay noong March 2023 sa Kremlin sa anibersaryo ng ika-12 taong pag-aalsa na naging digma ang sibil sa Syria. Sa pagpupulong na iyon, binigyang diin ni Putin ang papel na militar ng Russia sa pag-stabilize ng bansa. Mula naman noong taong 2015, nagsasagawa ang Russia ng kampanya militar sa Syria upang tulungan ang gobyerno ni Assad na labanan ang mga armadong grupo ng oposisyon at mabawi ang kontrol sa bansa. In-intercept ng Estados Unidos at Canada ang tig-2 bomber ng China at Russia na nag-ooperate sa international airspace malapit sa Alaska noong Miyerkules. Ayon sa North American Aerospace Defense Command o NORAD, natuklasan ang in-intercept ng mga aircraft at ng US at Canada ang 2 Russian Tu-95 at 2 PRCH-6. Natagpuan ang mga eroplano sa loob ng Air Defense Identification Zone ng Alaska. Sinabi ng NORAD ng mga aircraft ay hindi pumasok sa sovereign airspace ng US o Canada at hindi muna itinuturing na banta. Gayunpaman, ipinahayag nila na patuloy nilang babantayan ang sitwasyon at sinabing handa sila na harangan ng aircraft ang kahit ano pa mang bagay na lumipad sa airspace. Samantala, ipinagtanggol ng White House si Pangulong Joe Biden laban sa mga akusasyon at kuro-kuro na una po, itinago umano ang kalagayan ng kalusugan nito bago nagpasyang hindi na itutuloy ang kampanya. Pangalawa, na hindi na ito epektibo bilang leader ng bansa at nag-aantay na lamang na matapos ang termino. At pangatlo, sa mga mungkahi na dapat na itong mag-resign. Marjorie Quintos para sa karagdagang detalye. Noong Miyerkules, pinabulaanan ng White House na pinagtakpan nito ang maaaring pagbagsak ng kalusugan ni Pangulong Joe Biden bago ito magdesisyong umatras sa laban para sa eleksyon. Ayon kay White House Press Secretary Karine Jean-Pierre, bagamat ito ang naratibong gustong marinig ng media, hindi ito totoo. To your first question, it is not a cover-up. I know that is the narrative that you all want. It is not. Sinabi rin ni Jean-Pierre na ang Pangulo ay hindi lame duck na nangangahulugang wala ng bisa sa pamumuno. Ito ay sa kabila ng desisyon niyang tapusin na lamang ang kanyang termino at ipasa na ang baton kay Vice President Kamala Harris. Ayon kay Jean-Pierre, nais ng Pangulo na pasulungin pa ang nasimulan na niya. We don't see ourselves as a lame duck president at all. In this period of time, this is a president that has been incredibly successful, and he's going to do everything that he can to continue to fight for the American people. Dagdag pa ni Jean-Pierre, katawa-tawa na imungkahing magbitiw na ang Pangulo sa pwesto dahil lamang hindi na ito tatakbong muli para sa ikalawang termino. Aniya, sa tagumpay ng pamumuno ni Biden, trumabaho ito ng mas marami sa loob ng isang termino kung ihahambing sa 2 termino ng ibang mga presidente. Answer to you, this is an answer to the suggestions that I've had. I've heard about him resigning from office. We believe, and any suggestion of that note is ridiculous. It is not what we believe. The president, I just laid out what the president has been able to do in almost 4 years, and it's been successful. He's been able to do more, again, than any president has been able to do in 2 terms. He's been able to do that more in 1 term. Marjorie Quintos para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Humarap na sa Kongreso ng Estados Unidos si Prime Minister Benjamin Netanyahu ng Israel noong Miyerkules. Ito ay sa gitna ng maaaring mabagong relasyon ng dalawang bansa kapag nagpalit ka ng Pangulo ang Estados Unidos sa Nobyembre. Narito ang ulat ni Rosel Feria. Sa talumpati ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa harap ng mga kongresista ng Estados Unidos, sinabi nitong ang mundo ay nasa kumbulsyon o kaguluhan. Ang salpukan anya na nangyayari ngayon sa mundo ay salpukan ng barbarismo at sibilisasyon. We meet today at a crossroads of history. Our world is in upheaval. In the Middle East, Iran's axis of terror confronts America, Israel, and our Arab friends. This is not a clash of civilizations. It's a clash between barbarism and civilization. Binanggit ni Netanyahu ang kumpiyansa niya sa mga hakbang para mapakawalan ng hostages na bihag pa rin ng Hamas sa Gaza. As we speak, we're actively engaged in intensive efforts to secure their release, and I'm confident that these efforts can succeed. Some of them are taking place right now. Umapila si Netanyahu para sa Israel at US na tumayong magkasama upang magtagumpay-anya ang puwersa ng sibilisasyon. Maririnig ang palakpak ng mga kongresista na mapapansing mas malakas mula sa Republicans kung ihahambing sa Democrats. For the forces of civilization to triumph, America and Israel must stand together. Bago ang talumpati, nagkita sina Netanyahu at Speaker of the House of Representatives Mike Johnson at nangakong susuportahan ang isa't isa. The threats Israel faces are not only kinetic. Jerusalem is also combating lawfare and information wars and double standards from the UN and the media. Today and every day, Americans must stand shoulder to shoulder with Israel in its great struggle. You said just now something that resonates throughout the ages. Almost 2,000 years ago, the Romans breached the walls of Jerusalem. On this day, almost 2,000 years ago. Well, our enemies will not breach our walls today. And our wall is not made up only of our own soldiers, our brave heroes, but also the friendship and alliance with the great United States of America. That is very much expressed here today. And I thank you for giving me this opportunity. And the people of Israel, thank you for giving us this opportunity. Ilan sa Democrats kasama sina Senate No. 2 Dick Durbin at dating House Speaker Nancy Pelosi ang hindi dumalo sa talumpati. Nitong Huwebes nakaschedule na makipagpulong si Netanyahu kay Pangulong Joe Biden at kay Pangalawang Pangulong Kamala Harris. Sinasabing magkahiwalay ang mga meeting na ito. At sa Biyernes naman, nakaschedule na mag-usap rin sina Trump at ang Israeli Prime Minister sa Mar-a-Lago Resort ng Republican presidential candidate. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Rosel, magandang araw sa iyo. No? Matanong ko lang ano-ano ang mga isyong tatalakayin ni Netanyahu, Biden, Harris at Trump sa hiwa-hiwalay nilang pagpupulong. Sa meeting ni na Prime Minister Netanyahu at Pangulong Biden, tulad ng inaasahan una sa pag-uusapan nila ang nakabinbin na ceasefire sa Gaza at hostage release. At sa kanya namang pakikipagkita kay Harris, ayon sa isang report, plano ni Harris na bigyang diin ang pangako niya sa seguridad ng Israel, ngunit ididiin din niya na panahon na para tapusin ang gera kung saan ligtas ang Israel, mapakawalan ang lahat ng hostages at mawakasan ang paghihirap ng mga sibilyan sa Gaza. Samantala sa Biyernes ang unang pagkikita ni na Trump at Netanyahu mula nang magkaroon sila ng fallout noong April 2021 nang i-congratulate ni Netanyahu si Biden sa pagkapanalo nito sa eleksyon noong 2020. Marahil ito ay mending wounds para na rin matiyak ni Netanyahu ang suporta ng US sa Israel sakaling si Trump ang manalo sa November elections. Ayon kay Trump, babalikan niya ang peace and stability ng rehiyon ng gitnang silangan. At sa Biyernes pala ay birthday daw ng anak ni Netanyahu na si Yair na nakatira sa Miami.
Maraming salamat sa iyo, Rosel Feria. Sa kaugnay na balita, nakatakdang bumisita si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa White House upang makipagpulong kay US President Joe Biden at Vice President and Democratic nominee Kamala Harris. Ito po ang unang pagbisita ni Netanyahu sa White House magmula noong magsimula ang termino ni Joe Biden. Ang huling pagbisita ni Netanyahu ay noong pinirmahan niya ang Middle East Peace Deal noong termino po ni Donald Trump. Kasalukuyang sinusulong ni Biden na mapirmahan na ng magkabilang kampo ang three-phase proposal patungo sa Israel-Hamas ceasefire upang masiguro ang kapayapaan sa Gaza bago pa matapos ang kanyang termino. Ayon naman sa mga matataas na opisyales ng White House, nakatakdang mag-usap si Netanyahu at Harris sa isang hiwalay na meeting upang mapatunayan ang kanyang kakayanan bilang potensyal na Commander-in-Chief ng Estados Unidos. Magugunitang noong March 2021 pa ang huling one-on-one engagement ng dalawang politiko. Si Netanyahu naman, matapos magbigay ng talumpati sa Congress, ay kasalukuyang nahaharap sa patong-patong na pagsubok kasama na ang pagligtas sa mga nadakip niyang kababayan at ang tuluyang pagpuksa ng militanteng grupo ng Hamas. Pinaplano na ni dating US President Barack Obama na i-endorso si Vice President Kamala Harris bilang kandidato ng Democratic Party para sa pagkapangulo sa 2024. Ayon sa mga lokal na ulat ng balita, pribadong sinusuportahan ni Obama ang kandidatura ni Harris at regular na nakikipag-ugnayan sa kanya. Pinag-uusapan din ng mga aide ni Obama at Harris ang pag-aayos para magkasamang lumabas ang dalawa sa kampanya. Gayunpaman, wala pang itinakdang petsa para sa mga planong ito sa ngayon. Sa kaugnay na balita, sa kabila ng suporta ng maraming Democratic leaders kay US Vice President Kamala Harris, ay kapansin-pansin naman na tikom ang bibig ni dating Pangulong Barack Obama. Ayon sa mga media sources, duda si Obama na kayang talunin ni Harris sa Republican presidential candidate Donald Trump sa November elections. Ibinulgar din ng isang source na masama ang loob ni Obama dahil alam nito na incompetent umano si Harris ni hindi nito binisita ang US-Mexico border upang alamin ang kalagayan ng illegal migration doon. Nagpahayag din si Harris noon na dapat lamang o lahat ng migrants ay may health insurance at marami ang hindi natuwa sa mungkahi niyang ito. Paliwanag pa na source, walang kakayanan si Harris na makipagdebate ukol sa mga issues ng Israel, Palestine at Ukraine. Subalit, sinabi rin na source na kahit hindi naniniwala si Obama na mananalo si Harris, ay pinapayuhan niya pa rin ito ukol sa pangangampanya at kung paano magiging matagumpay ang kanyang presidential bid. Nanawagan ng Director General ng United Nations sa member countries nito na magtulong-tulong na labanan ng pagkagutom. Anya, walang lugar sa 21st century ang mga kumakalam na sikmura dahil walang makain. Si Emmy Capilita Roja para sa mga detalye. Ayon kay UN Chief Antonio Guterres, ang Zero Hunger Vision ng Sustainable Development Goals o SDG ay hindi lamang kailangan kundi posible itong makamit. Aniya, upang makamit ito, kailangan ng aksyon at pondo. Hinikayat niya ang UN member countries na iwan na sa kasaysayan ang pagkagutom at bumuo ng matatag, malakas at sustainableng sistema ng pagkain at nutrisyon na kailangan at karapatan ng lahat ng tao. And I welcome the Hunger and Poverty Alliance being launched by President Lula. Hunger has no place in the 21st century. The world of zero hunger envisaged by SDG 2 is not only necessary, with action on finance, it is achievable. Together, let us consign hunger to the history books. Let's build a strong, resilient and sustainable food and nutrition systems all people need and deserve. Binanggit ni Guterres ang laman ng 2024 edition ng The State of Food Security and Nutrition in the World. Aniya, dalawang mahalagang mensahe ang hatid nito. Una, krisis pangmundo pa rin ang gutom, kakulangan ng pagkain at malnutrisyon at wala sa tamang direksyon ang takbo ng SDG 2 na Zero Hunger. Pangalawa, posibleng masolusyonan ang krisis na ito sa tulong ng aksyon at pondo. Today,
as G20 ministers gather in Rio de Janeiro, we launched the 2024 edition of the State of Food Security and Nutrition in the World. The report contains two important messages. The first is that hunger, food insecurity, and malnutrition remain a global crisis. Sustainable Development Goal 2, the world's target of zero hunger, is off track. This report projects that 582 million people will be chronically undernourished by 2030, more than half of them in Africa alone. The report's second message is that we can solve this crisis, and finance is the key. This echoes the clear outcome of the 2021 Food Systems Summit and last year's Stocktake meeting. Finance is just one piece of the puzzle in transforming food systems, but it is an essential piece, critical to helping countries build and upgrade food systems at the pace and scale required. Dagdag pa ni Guterres, hustisya ang kailangan para sa mga bansang nakararanas ng suliraning pang-ekonomiya, kaguluhan at hagupit ng kalikasan. And low and middle-income countries are also vulnerable to economic shocks, conflicts, and extreme weather events. That is why we need justice. Justice to help hard-hit countries invest in resilient, innovative, and sustainable food systems that can reach all people with affordable food. Emi Kapilita Roja para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, Singapore passport, kinilalang most powerful passport. Philippine team handa na para sa 2024 Paris Olympics. At Celine Dion magtatanghal sa opening ng Paris Olympics. Detalye ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Robic Builders. The Philippine business landscape is thriving, and at the forefront of it all is the Philippine Chamber of Commerce and Industry, or PCCI. We have the distinct honor of a conversation with the president of PCCI, Consul Nina Mangio. We'll dive deep, explore exciting growth opportunities, and gain insights into the PCCI's vision for the future. We try to enhance all the business sectors to sustain the growth of the businesses. We want our SMEs to be part of our movement. Open for business with Cesar Vallejos. Sunnet 25. May init na issue at malalim na talakayan. Wala namang scandals, wala namang corruption issue or anything of that magnitude to warrant a change in leadership. Ang news commentary show na matapang at may paninindigan. Ito ngayon may Chinese mafia, nakakakuha ng mga authentic na Filipino birth certificate. Well, ako because nga sabi ko, ibabalance mo lang naman yan eh. So, maging mas stricto lang tayo, siguro taasan natin yung ante. Ano sa palagay nyo? Monday to Friday, 8 to 10 a.m. Dito lang sa Net 25. Let's get together. Sunnet 25. Sunnet 25. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Nagbabalik ang Mata ng Agila International sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi. 26 na katao ang napatay, kabilang ang 16 na bata sa mga pag-atake ng isang gang sa 3 nayon sa Papua New Guinea. Ayon sa lokal na pulisya, sinunog din ang mga bahay ng mga biktima at may iba pang mga residenteng nawawala pa rin. Ilang mga kababaihan ang inatake rin bago pinatay sa mga nayon ng Sepik River ng Tamara, Tamberi at Agrumara. Ang massacre ay sinagawa ng isang grupo ng higit na
o higit sa 30 kabataang lalaki mula sa isang gang na tinatawag ang kanilang mga sarili na I don't care. Sinabi ng pulisya na magsasagawa sila ng investigasyon sa kahabaan ng Sepik River para sa gang at inaasahang tataas pa ang bilang ng mga nasawi. Patay ang 5 trabahador sa pagsabog ng isang liquor factory sa Mexico. Ayon sa ulat ng Civil Protection Agency, nagsagawa ng evacuation efforts ang mga operatiba sa Jalisco bilang pag-iingat. Pinayagan namang bumalik ang mga residente sa kanilang tahanan matapos masigurong ligtas ang lugar. Tinukoy naman ni Civil Protection Director Victor Hugo Roldan na higit 219,000 containers ng liquor ang nasunog sa insidente. Tiniyak naman ng mga otoridad na ginagawa nila ang lahat para hindi mahalo sa drainage system sa lugar. Tinaguri ang Singing Lake ang isang lawa sa bansang Chile dahil sa paggawa nito ng mga kakaibang tunog. Tila nakikinig sa isang awitin. Yan po ang pahayag ng mga nakapanood ng video kung saan maririnig ang nagyeyelong lawa. Sa kuhang ito, mapakikinggan ang kakaibang tunog ng nasabing lake na tila parang isang awitin o parang nasa outer space. Sa ibang banda, binigyan linaw naman ng isang glaciologist na si Andres Rivera na ang mga nililikhang tunog ng lawa ay dahil sa paggalaw at pagkatunaw ng manipis na layers ng yelo. Ang nasabing phenomenon ay madalas na mangyari sa mga bansa sa Europa at North America na kilala sa tawag na The Singing Lake. Sa Panama, naghanda ang bansa ng isang programa upang linisin ang Darien Jungle kung saan dumaraan ang mga migrante upang makarating sa Estados Unidos. Hitik ang gubat sa krimen dulot ng pananamantala ng mga sindikato sa mga libo-libong nakikipagsapalarang mga migrante araw-araw. Narito ang report ni Anjo Milano. Ayon kay Panamanian Minister of Environment Juan Carlos Navarro na kailangan ng isaayos ang mga lugar na ito ng Darien Jungle upang mawakasan na ang trapiko ng mga migrante. Ito rin anya ay upang linisin ang kalikasan, ang Darien National Park at ibalik ito sa likas na kalagayan. Por el Darién, tenemos que poner orden en estas áreas, terminar con ese tráfico lo antes posible y limpiar la naturaleza, limpiar el Parque Nacional de Darién para restaurarlo a su estado natural. Dagdag ni Navarro, kailangang suriin ang Darien at ang pinsalang naidulot at idinudulot pa rin rito ng mga migrante. Anya, kasabay ng pinsalang ito sa kalikasan ay ang pang-aabuso rin sa mga migrante ng mga kriminal. Sila anya ay pinapatay, ginagahasa, sinasaktan, babae, lalaki, mga bata. Ito anya ay isang siklo na kung hindi sadyang wawakasan ay patuloy na iikot. Hay que primero en el Darién evaluar lo que nos ha costado y nos está costando, el daño que ya nos han causado los migrantes, que son a su vez explotados ellos de una manera inhumana, criminal, que mueren, que son asaltados, violados, hombres, mujeres, niños. Y ellos a su vez destruyen nuestro medio ambiente. Todo es parte de un ciclo infame, infernal. Ang Darien ay may 575,000 na ektarya ng lupa at tahanan ng napakaraming uri ng species ng flora at fauna. Naging daanan ito ng milya-milya ng mga migrante na naglalakbay patungong Estados Unidos. Noong 2023, higit sa 520,000 na mga migrante ang dumaan sa gubat na ito. Lahat ay humarap sa mga peligro bilang mga tao. Karamihan sa mga tumatawid ay mula sa Venezuela. Ayon kay Pangulong Jose Raul Molino ng Panama, dagdag pa sa mga suliranin na kinakaharap ng Darien, sa kasalukuyan ay ang tone-toneladang basura mula sa mga naglalakbay ng migrante. Anjo Milano para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nabawi ng Singapore ang pagiging #1 sa world's most powerful passport. Ayon sa Henley Passport Index, ang isang Singaporean passport ay may visa-free entry sa 175 destinasyon sa buong mundo.
Tinalo ng Singapore ang mga bansang Japan, France, Germany, Italy at Spain na nasa ikalawang pwesto lahat at may visa-free access sa 192 mga bansa. Samantala, 7 bansa naman ang nag-tie sa ikatlong posisyon sa Henley Passport Index at ito po ay ang Austria, Finland, Ireland, Luxembourg, the Netherlands, South Korea and Sweden. Ang mga nasabi bansa ay may visa-free access sa 171 mga bansa. Ang Philippine passport naman po ay nasa ika-73 pwesto. Ito ay may visa-free access sa 67 bansa. Sinabi ni Werg Estefan, Chief Executive Officer ng Henley, na ang kakayahang maglakbay sa ibang bansa na walang visa ay hindi na isang kaginhawaan lamang. Anya, ito ay powerful economic tool na maaaring magdala ng economic growth at foreign investment sa isang bansa. Tinanggal ang tech giant na Meta ang 63,000 Nigerian Facebook accounts. Lumalabas sa investigasyon ng Meta na sangkot ang mga social media accounts na ito sa tinatawag na sextortion at scams. Gumagamit umano sila ng mga peking profiles upang itago ang kanilang pagkatao at upang mabiktima ang mga kalalakihan sa Estados Unidos. Nag-activate si SpaceX owner Elon Musk ng Starlink internet service sa isang United Arab Emirates-run na ospital sa Gaza Strip. Ayon kay Musk, parehong sinuportahan ng UAE Government Media Office at ng Israel ang paglunsad ng nasabing serbisyo. Nagpasalamat naman si UAE Foreign Minister Abdullah bin Zayed kay Musk sa paghatid ng serbisyo sa pagamutan. Ang Starlink ay isang network ng mga satellites na nakalagay sa low Earth orbit upang maghatid ng internet sa mga remote locations. Nagpariwanag ang cybersecurity company na CrowdStrike na sila ang nagdulot ng pandaigdigang pagkaantala ng computers noong nakaraang linggo. Ayon sa kumpanya, ang breakdown ay nagmula sa depektibo nilang test software habang kumalat ang glitch sa milyon-milyong Windows computers. Ayon sa CrowdStrike, dahil sa isang bug sa content validator, isa sa 2 updates ang pumasa sa validation sa kabila ng pagkakaroon ng problematikong content data. Ang Falcon software ng CrowdStrike ay ginagamit ng mga negosyo sa buong mundo upang mas mahusay na matukoy ang malware at mga paglabag sa seguridad. Ang uri ng update na nagdulot ng crash na madalas ipinakakalat ng kumpanya ay ipadadala na ngayon ng dahan-dahan upang matukoy ang problema bago ito mailabas sa mas malawakang saklaw. Halos 8.5 milyon ang mga devices ang naapektuhan ng outage, lalo na ang airline industry, partikular ang US carrier na Delta Airlines. Sinabi ng kumpanya na inaasahan nilang ganap na babalik sa normalong operasyon sa Huwebes. Ipinatawag ng US Congress ang CEO ng CrowdStrike na si George Kurtz upang ipaliwanag ang insidente. Nagpadala na ang gobyerno ng Paris ng 75,000 na sundalo upang bantayan at higpitan ang seguridad ng lugar para sa gaganaping 2024 Paris Olympics. Naglagay din ang mga otoridad ng maze metal fences sa paligid ng River Seine, Notre Dame at iba pang mga lugar na madalas puntahan ng publiko. Dagdag pa rito ang mga sundalong nakabantay malapit sa Eiffel Tower kung saan nakalagay ang mga harang at karatulang closed. Kasama rin sa mga nagbabantay ang nasa 250 na British officers, 50 police dogs at 1,750 foreign police na mula sa mga bansang Spain, Germany, South Korea at Qatar. Bukod dito ay isinara na rin ang mga kalsada, ruta at train stations habang ang mga residente naman ay nangangailangang gumamit ng QR code para pumasok at lumabas sa isang lugar. Ito ay kasunod na matinding paghahanda ng mga kapulisan at sandatahang militar para sa opening ceremony na dadaluhan ng mga atleta mula sa iba't ibang bansa. Samantala, nitong Martes ay isang Russian na lalaki ang inaresto dahil sa kahina-hinala nitong kilos na maaaring maging banta sa darating na Olympics.
Planchado na ng Philippine team ang kanilang gagawing pagmarcha para sa opening ceremony ng Paris Olympics. Ayon kay Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino, pangungunahan ni Pinoy boxer Nesty Petesio at Carlo Paalam ang parada kasama ang 16 na iba pang mga atleta. Hindi makakasama si Tolentino sa parada dahil pinili niyang umupo sa family section sa gilid ng River Sen. Makakasama ni Paalam at Petesio ang mga kapwa boksingero na sina Ira Villegas at Hergy Bacyadan, hurdlers Loren Hoffman at John Cabang Tolentino, swimmers Kayla Sanchez at Jared Hatch, gymnast Alea Finnegan at fencer Samantha Catantan. Kukumpleto sa 22 atleta ng bansa, sina gymnasts Emma Malabuyo at Levi Rui Vivar, golfers Bianca Pagdangan at Dory Ardina at judoka Kiyomi Watanabe. Hindi naman makakasama ang mga boksingerong sina Yumir Marshall, gymnast Carlos Yulo at rower Johnny Delgaco dahil naghahanda sila sa kani-kanilang laban sa araw ng Sabado, habang si pole vaulter EJ Obiana naman ay nakatuon pa rin sa kanyang pregame preparations sa Normandy. Ang mga weightlifters naman na sina Vanessa Sarno, John Februar Ceniza at Erlene Ann Ando ay hindi pa natatapos ang kanilang training sa Mets at nakatakdang dumating sa Olympic Village sa August 6. Nakasakay naman sa bangka na nakatalaga sa Pilipinas sina Chef de Mission John Vic Remulla at ilang sports officials katulad ni Michelangelo Vargas ng swimming, Marcos Manalo ng boxing, Cynthia Carion Norton ng gymnastics, Patrick Gregorio sa rowing at Agapito Terry Capistrano sa athletics. Magiging makasaysayan ang nasabing Paris Olympics dahil hindi ito gagawin sa isang stadium at sa halip ay gagawin ito sa River Sen. Napili si US women's tennis star Coco Gauff na isa sa magiging flag bearers ng Amerika para sa opening ceremony ng Paris Olympics. Makakasama ng Women's World number 2 si NBA superstar LeBron James na magiging kapwa niya flag bearer, habang si hip-hop icon Snoop Dogg naman ang magiging torch bearer ng Estados Unidos. Sa edad na 19 ay siya na ang naging pinakabatang nanalo na US Open Grand Slam sa kasaysayan ng tennis. At ngayon, sa edad na 20 naman ay siya ang maituturing na pinakabatang flag bearer sa kasaysayan ng US sa Olympics. Nakatakdang lumahok si Gauff kasama nina Jessica Pegula, Daniel Collins at Emma Navarro para sa US Olympic Tennis Women's Team, habang sina Men's World number 11 Taylor Fritz, World number 13 Tommy Paul, Chris Eubanks at Marcus Giron na bumubuo naman sa US Olympic Men's Tennis Team. Patuloy ang padyak ni Binyam Girmay sa Paris Olympics matapos nominahin ang 20 professional teams sa karera. Nagsimula ang pagpadyak ni Binyam Girmay noong siya'y 12 taong gulang pa lamang at napiling lumaban para sa bansang Eritrea bilang junior sa African Championship. Umukit sa kasaysayan si Girmay bilang kauna-unahang siklistang Black African na nanalo sa 3 magkakasunod na road cycling premier event. Makikita naman ang suporta ng mga tao kay Girmay kasabay ng pagwagayway ng kanilang pambansang watawat pagkatapos ng kanyang 2nd panalo. Ipinakita ni Girmay na ang pagbibisikleta ay hindi lamang limitado sa mga katulad nilang Black Africans. Patuloy na masasaksihan ng lahat ang isang African rider na minsan nang nangarap at ngayon ay muling itutuloy ang karera sa ginto ng tagumpay sa Paris Olympics 2024. New Jersey in another first. Inaabangan na po ngayon ng publiko ang pagkanta ng Canadian pop star na si Celine Dion sa opening ceremony ng 2024 Paris Olympics. Ibinahagi ni Celine sa kanyang Instagram post itong Miyerkules ang ilang larawan niya sa Louvre Museum, Paris. Kasunod nito ang hinala ng mga netizen na magpe-perform ito sa gaganaping Paris Olympics. Bukod po dito ay dati nang nag-perform ang singer sa 1996 Summer Olympics na ginanap naman sa Atlanta. Inaasahan ang posibleng performance ay ang kanyang kauna-unahang pagbabalik matapos niyang ikansela ang mga concert show noong taong 2023. Samantala, matatandaang ang desisyon niyang magpahinga ay nagsimula nang kumpirmahin niya na mayroon siyang stiff person syndrome.
Nagbukas na para sa publiko ang full display ng items ng singer-songwriter na si Taylor Swift sa Victoria and Albert Museum sa London. Kasabay ng pagdiriwang sa kanyang sold-out Eras Tour concert sa London ang pagbubukas ng gallery. Makikita rito ang ilan sa kanyang mga costumes, gitara, accessories, hats at kanyang natatanging songbook trail. Ayon sa senior curator ng museum na si Kate Bailey, ang mga items na kanilang inilagay ay bahagi ng mga iconic looks, performances at concerts ni Taylor. Dagdag pa rito ang purple skirt, pink at green jacket na kanyang isinuot noong 2015 concert tour, pati na rin ang iconic sweater na mula sa kanyang folklore album. Samantala, nagbukas din itong mga nakaraang buwan ang isang exhibit sa New York na pinamagatang Taylor Swift Storyteller. Nagpahayag naman ng paliwanag ang co-host ni Mr. Beast na si Tyson matapos nitong masangkot sa issue ng grooming sa minor. Inakusahan ng US YouTuber na nagbibigay ng mga hindi nararapat na mensahe para sa isang menor de edad noong siya ay 20 taong gulang pa lamang. Iginiit ni Tyson na walang katotohanan ang ibinabatong kontrobersya sa kanya. Ito ay matapos niyang umalis bilang co-host ni Mr. Beast. Kasunod nito ay nagkasundo sila ni Mr. Beast o na si Jimmy Donaldson na mas makabubuting umiwas muna siya sa paggamit ng social media. Dagdag pa niya ay mas makakabuti na ilaan niya ang oras sa kanyang pamilya upang maingatan ang kanyang mental health mula sa mga negatibong komento ng publiko. Samantala, unang lumabas si Tyson sa YouTube channel ni Mr. Beast noong taong 2012 na may 300 million subscribers pa lamang. Susunod, lalaki sa Pennsylvania agaw pansin sa pagbuo ng bumper car. Amazon bumili ng historic film studio sa UK. At abangan ang iba pang mga istorya pagdating ni Alma Angeles at ng Net25 World News. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Dito tayo magra-ride sa darating na Sabado sa Motorcycle Republic. Tuwing Sabado, 5 p.m. to 6 p.m. And then ngayon, papunta na tayo ng Albay. Ito naman tayo. Punta tayo sa Mayan. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Hello people! Papalapit na ang Sunday. Ibig sabihin, it's again a new episode on Karina Interviews. Bagong season na po tayo, yes! Kaya espesyal ang ating bisita ngayon, ang chairman ng Movie and Television Review and Classification Board o ang kinatatakutang MTRCB. O diba, Lala Soto ang sasalang sa ating hot seat, ang pinakapinuno ng MTRCB. Mula sa kanyang tatay, nanay at mga kapatid, o hindi ba? How can you keep up with the Sotos? Nasa puso na niya ang public service pero sa likod ng postura at tikas niya bilang politiko at boss,
ipapakita niya ang other side niya sa atin bilang isang anak, kapatid, nanay. Ayan, tutukan lahat yan dito lang sa Karina Interview, Sunday, 6 p.m. pagkatapos ng comedy series na Goodwill sa Net25. Let's get together sa Net 25. Sa Net 25. Ikinatuwa ng marami ang lalaki sa Pennsylvania matapos nitong gumawa ng sariling street legal bumper car. Hindi hadlang ang edad para maging masaya. Ito ang pinatunayan ng 72-year-old machine shop owner na si Dan Horkoff. Paano ba naman kasi ginamit nito ang kanyang talento sa pagkukumpuni upang pagsamahin ng isang motorsiklo at Chevy para makagawa ng bumper car. Dagdag pa ng mechanical engineering graduate, matapos magsara ng kanyang machine shop ay ipinangako nito na gagawa naman siya ng mga bagay para sa kanyang sarili. Ang nasabing kotse ay may sukat na 13 feet long, 7 feet wide na may Chevrolet Aveo power units at gawa sa fiberglass. Pagmamayari na po ngayon ng Amazon Prime Video ang historic UK film studio na nasa 70 taon nang gumagawa ng pelikula. Binili ito ng Amazon bilang panibagong studio site mula sa Bray Studio sa Berkshire na kanilang sinimulang gamitin noong taong 2022. Layunin ito nga magkaroon ng permanenteng lugar para sa kanilang mga inilalabas na palabas o pelikula. Ayon po sa Head of Production ng Berkshire Film Office na si Leslie Ann McFarlane na makatutulong ito para muling buhayin ang industriya ng paggawa ng mga palabas. Matatagpuan ang Bray Film Studios sa Bank of the River Thames na dating nasa pangangalaga ng Hammer Films noong taong 1951. Kabilang sa mga palabas ng kanilang ipinalabas ay ang Ring of Power, The Mummy at marami pang iba na naging global box office hit. Samantala, naghahanda ng Amazon para sa pagsasaayos sa lugar at sa mga nakalatag na plano at pelikula na kanilang ipalalabas. Alam mo, magandang initiative yan kasi actually nakakatakot itong panahon na to kasi baka hindi na ma-conserve, hindi na ma-preserve yung mga heritage sites, mga cultural historical sites, 'di ba? Importante yan na unti-unti nang medyo nawawala. So kung merong ganitong inisyatibo, very good yan. At saka ang galing din, sabi ko nga sana meron tayo sa Pilipinas sa ganyan, parang sa Hollywood, 'di ba? Tama. If you watch Hollywood movies, 'di ba? Meron sila talagang parang akala mo New York Street, New York Totoo. talaga, New York State talaga yung nandoon. Ang diba? laki, Manhattan diba? talaga. Tama. Kaya, kasi may napanood ako movie na ganyan kagabi. So, dinate niya yung kadate niya, yung nobya niya. Ay, parang alam ko yan. Artista siya. Hindi ba ito Midnight in Paris? Ay, hindi. Hindi. A family affair yan. Okay. Oo, so it's a wholesome movie naman. Wholesome movie siya. Ang ganda. So, yung nakakatuwa, di ba? Imagine, pagpunta mo pa lang sa isang lugar, parang nasa ibang bansa ka na. Tsaka malaki siya, di ba? It's really huge. Kasi nga, isang buong compound yung nagagawa doon. Minsan neighborhood, minsan village. Oh, diba? Tsaka maraming ganyan sa States. So, maganda naman itong naisip din nila na tama Amazon. sa UK. At ito na nga, Nina, lahat excited na, no? Dahil malapit na nga yung Paris Olympics. Yes. Ayan. Kaya lang, alam ba, meron dahil nga sa bagyo, yung mga tita ko, mga tsahin ko na taga France, na cancel yung kanilang flights. Ay, oo. Pero nga, yan, daming sabay-sabay kinansela. tayo manonood ng Paris Olympics. And I just want to give a shout out sa kaibigan ko na si Francis Libiran. Kasi di ba, Nina, naging news item natin kamakailan na napakabongga ng uniform na Mongolia. Tama. Hindi magpapahuli po ang Pilipinas, ang Team Philippines, dahil po si Francis gumawa ng napakagandang mga kasuotan ng ating Filipino athletes. And as a matter of fact, you can catch him in Open for Business one of these Sundays at 9 p.m. only here at Net 25. So go Team Pilipinas tayo. Tama, proudly Pinoy, di ba? Ayan. So ito naman, tingnan naman natin kung anong... Ay, excited ako for Ate Celine. Continue. Ayun nga pala, yes, di yes, ba? si Ate Celine. Nakakatuwa kasi nawala siya ng medyo matagal na panahon kasi nga meron siya pinagdadaanan na stiff person syndrome na hindi naman biro. And great news na hindi pala panghabang buhay yun. Nung una kasi akala niya parang
parang she'll have to live with it and magde-deteriorate yung health niya as time goes by. So nakakatuwa na she feels better now and that she'll be able to sing again. Ako sana nga, totoo yung mga haka-haka ng netizens at hindi lamang siya nagsa-selfie sa Paris. Ano na yan, paramdam, pa-teaser na yun na talaga. Ayun na. Pag katotoo yan, unang kakanta, si Nina Ayun, sabi ko na nga ba ako na naman isusubo mo. Pero papatulang ko na yung pag Kasi favorite, this is the favorite singers mo yes. talaga. Favorite singer ng aming henerasyon. Tama. Ayan. Tanungin nga natin si Miss Alma kung sino naman ang kanyang favorite singer. Pero tandaan, narito po kami ni Nina para maghatid ng balita. Sa amang dako ng mundo, ingat pa rin po tayo. Muli ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alago Flores. Ingat po tayong lahat. Ito pa rin ang mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. This is Alma Angeles for Net 25 World News. On tonight's top stories. Oil spill threat. A tanker carrying 1.4 million liters of industrial fuel oil has sunk off Manila, prompting an urgent cleanup operation. The typhoon aftermath, residents of Manila are struggling to recover from the devastation caused by Typhoon Karina, with widespread flooding affecting the city. ASEAN Summit, Southeast Asian foreign ministers are gathering in Vientiane, Laos for a 3-day meeting to discuss regional issues, including the ongoing crisis in Myanmar. And the U.S.-Israel relations, President Joe Biden is set to press Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu for a Gaza ceasefire, even as he faces domestic political challenges. A major environmental disaster is unfolding in Manila Bay. A Philippine flag tanker carrying over 1 million liters of industrial fuel oil has capsized and sunk, creating a massive oil spill. The empty Terra Nova was on its way to Iloilo when it went down early this morning, about 4 miles off the coast of Bataan Province. 16 of the 17 crew members have been rescued, but one is still missing, and search and rescue operations are ongoing. The Coast Guard responded to the distress call. In 35 minutes, Coast Guard was there. But in 5 minutes, the boat already capsized. We were able to rescue 16 out of 17 crew. One is missing. There are some other private sectors that responded to the distress call. And right now, the crew members are in the Coast Guard ship 9702. And they are being taken care of. This was a fuel tanker? Yes, sir. It's 1,494 metric tons. Carrying, sir, the vessel. The vessel, sir. No? Strong winds and rough seas are hampering cleanup efforts, but authorities are working to contain the oil spill, which is now stretching for nearly 4 kilometers. We already coordinated with the private sector, no? Harbor Star, and they will deploy the resources as soon as it will be possible. Can we please add an instruction to the DNR to make already an assessment on the environmental impact of this? Basically, what we need to assess is where is the capsized vessel, the fuel that's being released, what are the tides, what are the winds, where is it headed, para maunahan na natin. The Philippine Coast Guard is investigating the cause of the accident as they race against time to prevent further damage to the marine ecosystem. The slick is spreading rapidly. Fishermen are among those most affected as their livelihoods are at stake. This is not the first time the Philippines has faced a major oil spill. In February of last year, a similar incident in Mindoro devastated the local environment and economy. And there are fears that this latest disaster could have a similarly devastating impact.
The aftermath of Typhoon Karina is evident in the devastated streets of Manila, where residents are now struggling to recover from the catastrophic flooding. Homes and businesses are inundated with ruined furniture and debris scattered across the city. A street vendor, Zenaida Cuerda, described her plight. Lugi po ako, ayun lang po ang hanap buhay ko, wala na po kong asawa. Ay, hindi ko naman po maasahan yung mga anak ko dahil may kanya-kanyang pamilya. Yun ang kailangan namin, tulong kahit konti. Tapos tubig, wala kaming katubig-tubig, hindi kami makapaglinis ng bahay. Pedro Parado, a pharmacy employee, expressed shock at the extent of the flooding. Lahat naman ma'am, hindi nagpaganda talaga. Hindi man kalain po man na ganun na dadating po na na yung itong baha na to ma'am. The National Disaster Agency reported at least 12 fatalities and over 600,000 displaced individuals due to the typhoon. Transportation and economic activities were severely disrupted, with hundreds of flights canceled and the financial markets closed. President Marcos Jr. has directed disaster relief agencies to provide immediate assistance to affected communities, prioritizing health care for vulnerable groups, especially the elderly and children. Minsan nakakalimutan yan eh. But those in the evacuated areas will need to, kailangan meron silang clinic sa bawat evacuation center or at least may umiikot na medical team. So the DOH is not here, but can we get that instruction out please to the DOH that the evacuation centers, kailangan, lalo na yung mga bata, we have to get some medical, kahit na yung mga BHW lang nila muna, kahit yung mga hanggat makarating yung doktor doon, mag-assess lang sila that everybody's okay. If anybody, triage ng konti. Do a little triage to see if anybody's in need of immediate help. Anybody, then there are others. The long-term problem usually pagka may ganito is gamot. So that's another thing we have to prepare with. Na may gamot. But the medicines I'm talking about are the obvious ones. Pagka nalagnat, na ganun. But the other medicines are the maintenance medicines ng mga senior. Kasi nahiwalay sila dun sa kanilang supply. So we'll have to also, but that requires the prescription from a doctor. A cargo ship carrying 9 Myanmar crew members has sunk off Taiwan's southern coast as the island grapples with the aftermath of Typhoon Gimi. The Tanzania-flagged freighter capsized amid the severe weather conditions brought by the powerful storm. Typhoon Gimi made landfall on Taiwan's east coast on Wednesday, causing widespread damage and claiming 3 lives. Hundreds more were injured as the storm brought torrential rain and high winds. Before hitting Taiwan, the typhoon contributed to the deadly flooding in the Philippines. The Coast Guard is currently searching for the missing crew members of the sunken cargo ship. 3 other vessels ran aground during the typhoon but were reported to be safe. Kaohsiung residents saw their streets transformed into rivers, with some households flooded with rainwater. Taiwan has been brought to a standstill by the storm. Schools, businesses, and government offices remain closed as the island cleans up and recovers. The typhoon has also disrupted air travel, with hundreds of flights canceled. Taiwan's Defense Ministry also announced today that its annual Hankwang War Games, in which some drills had already been canceled due to the weather, had ended a day early, and troops sent to help local governments with disaster rescue work instead. As Gimi weakens, it's expected to move towards mainland China. And indeed, Typhoon Gimi is expected to make landfall in Fujian province and gradually weaken as it moves northwards, bringing heavy rain to the region. In anticipation of severe weather, authorities in Fujian and Zhejiang have issued warnings and evacuated over 150,000 people, primarily from coastal areas. Ferry services in Shenzhen have been suspended.
Meanwhile, northern China is grappling with its own weather crisis. Beijing is under a red alert for torrential rain, with some areas expecting over 200 millimeters of rainfall within 24 hours. Emergency plans have been activated, resulting in the evacuation of over 25,000 people and disruptions to train services. Flash floods and landslides triggered by heavy rains have killed at least 7 people in northern Vietnam. 5 fatalities were reported in Son La province and 2 in Dien Bien. Rescue teams are now searching for 10 others missing in the mountainous region. Dozens of homes have been destroyed by the floods, including 10 swept away in Dien Bien province. Widespread flooding has also inundated parts of the capital, Hanoi. Vietnam experiences heavy rains and flooding annually during the monsoon season, but experts warn that climate change is intensifying these extreme weather events. A wildfire that has been raging in Jasper National Park has spread to the town site. Flames engulfing parts of the town at 6:40 p.m. Wednesday, destroying several buildings. With the situation rapidly deteriorating, the Alberta government has requested military assistance to help battle the blaze. Fire crews are working tirelessly to protect critical infrastructure, but first responders have been forced to evacuate due to the extreme danger. Alberta Public Safety Minister Mike Ellis warned that a fire was roughly 12 kilometers or 7.5 miles south of the town of Jasper, adding a fire was burning on both sides of the river and that wind may exacerbate the situation. As other fires continue to burn in the national park, police went door to door in the town of Jasper to make sure residents had left, while patients were evacuated from the local hospital. Earlier this week, a precautionary evacuation order was issued for the town's 5,000 residents and 20,000 park visitors. And there is hope that a forecasted rainfall of 10 to 20 millimeters beginning later tonight could help contain the fire. In a historic Oval Office speech, U.S. President Joe Biden announced his decision to withdraw from the 2024 elections, stating that he wanted to unify his party and the nation. He also emphasized that it was time to pass the torch to younger voices. The sacred cause of this country is larger than any one of us. And those of us who cherish that cause cherish it so much. The cause of American democracy itself. We must unite to protect it. You know, in recent weeks, it's become clear to me that I need to unite my party in this critical endeavor. I believe, you know, there is a time and a place for long years of experience in public life. There's also a time and a place for new voices, fresh voices, yes, younger voices. And that time and place is now. Using the powerfully symbolic setting of the Resolute Desk, Biden's speech called for an end to the divisions in U.S. politics and said the country was more powerful than any dictator or tyrant. America's an idea. An idea is stronger than any army, bigger than any ocean, more powerful than any dictator or tyrant. My fellow Americans, it's been the privilege of my life to serve this nation for over 50 years. Nowhere else on earth could a kid with a stutter, from modest beginnings in Scranton, Pennsylvania, and Claremont, Delaware, one day sit behind the Resolute Desk. And then Biden elaborated on his decision, emphasizing that stepping down from the 2024 election was essential to defending democracy, which he believes is at stake and more important than any title. I revere this office, but I love my country more. It's been the honor of my life to serve as your president. But in the defense of democracy, which is at stake, I think it's more important than any title. I draw strength and I find joy in working for the American people. But this sacred task of perfecting our union is not about me. It's about you, your families, your futures. It's about we, the people. In his first televised address since his stunning decision, Biden also hailed his Vice President, Kamala Harris, 59, who's set to be the new Democratic presidential nominee. I made my choice.
I've made my views known. I would like to thank our great Vice President Kamala Harris. She's experienced, she's tough, she's capable. She's been an incredible partner to me and a leader for our country. As the political landscape evolves, the question of whether Kamala Harris can defeat Donald Trump becomes increasingly pertinent. Recent polling by CNN indicates a tight race, with Trump at 49% and Harris at 46% within the survey's margin of error. The same poll demonstrates that Harris has shown improvement compared to Biden's performance against Trump. Now, it's important to remember that while polls provide a glimpse into voter sentiment, they're not definitive predictors of outcomes. Meanwhile, Trump and the Republicans have escalated their criticisms of Harris, including filing a complaint about Biden's campaign funds, arguing that the money should not have been transferred to Harris. And they're also criticizing her record, particularly on immigration. Predators who abused women, fraudsters who ripped off consumers, cheaters who broke the rules for their own gain. So hear me when I say, I know Donald Trump's type. But Donald Trump wants to take our country backward. He and his extreme Project 2025 agenda will weaken the middle class. Like, we know we got to take this seriously. Can you believe they put that thing in writing? Lion Kamala is also a total radical on a word called, do you know this, right? A word called what? Abortion. She's a radical, crazy person. When you compare my position on abortion to that of Kamala Harris, my position is 8 points higher in the polls, and that's because she is so radical. She wants abortions in the 8th and 9th month of pregnancy. That's fine with her, right up until birth, and even after birth, the execution of a baby, because that's not abortion, that's the execution of a baby. Despite these attacks, Harris has garnered significant endorsements and secured the majority of delegates needed for the Democratic nomination. With a remarkable fundraising achievement of over $250 million, Harris is positioning herself as a strong candidate. In essence, Kamala Harris is gaining momentum and proving to be a formidable opponent to Donald Trump, signaling a closely contested election ahead. Prime Minister Benjamin Netanyahu of Israel addresses the US Congress, and this amid possible changes between the two countries when a new US president emerges in November. Rosel Feria reports. In his address before the US Congress, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu says the world is in upheaval. He says the fight is between barbarism and civilization. We meet today at a crossroads of history. Our world is in upheaval. In the Middle East, Iran's axis of terror confronts America, Israel, and our Arab friends. This is not a clash of civilizations. It's a clash between barbarism and civilization. Netanyahu expresses confidence in the efforts to free hostages who up to this time are still held in Gaza. As we speak, we're actively engaged in intensive efforts to secure their release, and I'm confident that these efforts can succeed. Some of them are taking place right now. Netanyahu appeals for Israel and America to stand together for the success of civilization. Cheers and applauses can be heard, but more from Republicans than Democrats. For the forces of civilization to triumph, America and Israel must stand together. Before his speech, Netanyahu and Speaker of the House of Representatives Mike Johnson met and vowed to support each other. The threats Israel faces are not only kinetic. Jerusalem is also combating lawfare and information wars and double standards from the UN and the media. Today and every day, Americans must stand shoulder to shoulder with Israel in its great struggle. You said just now something that resonates throughout the ages.
almost 2,000 years ago, the Romans breached the walls of Jerusalem. On this day, almost 2,000 years ago. Well, our enemies will not breach our walls today. And our wall is not made up only of our own soldiers, our brave heroes, but also the friendship and alliance with the great United States of America. That is very much expressed here today, and I thank you for giving me this opportunity. And the people of Israel, thank you for giving us this opportunity. Several Democrats, including Senate Number 2 Dick Durbin and former House Speaker Nancy Pelosi, skipped the speech. This Thursday, Netanyahu is scheduled to meet with President Joe Biden and Vice President Kamala Harris. Their meetings will be separate from each other. And on Friday, Netanyahu will meet with Donald Trump at the Republican presidential candidate's Mar-a-Lago resort in Florida. Rosel Feria for Net25 World News. Rosel Feria joins us from Washington, D.C. Rosel, what issues will be discussed by Netanyahu, Biden, Harris, and Trump in their separate meetings? Prime Minister Netanyahu and President Biden, as expected, will primarily discuss ceasefire in Gaza and hostage release. In Netanyahu's meeting with Harris, based on reports, the Vice President will underscore her commitment to Israel's security, but will also share her thoughts on ending the war with Israel safe, releasing the hostages, and ending the sufferings of civilians in Gaza. Meanwhile, his meeting with Trump on Friday is their first after the two had a fallout in 2021 after Netanyahu congratulated Biden on winning the 2020 election. This meeting with Trump seems like a mending of wounds to secure U.S. support to Israel if he wins in November. Trump says he will bring back peace and stability in the Middle East. Oh, and this Friday is reportedly Netanyahu's son's birthday, who, by the way, lives in Miami, Florida. Back to you, Alma. Thank you, Rosel, for your update, and we'll continue to monitor these critical discussions and their potential impact on both domestic and international fronts. Russian and Chinese warplanes conducted a joint patrol over the Bering Sea near Alaska. When Net25 World News returns. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together. Sa Net25. Sa Net25. Welcome back. Russian and Chinese warplanes conducted a joint patrol over the Bering Sea near Alaska on Wednesday. Now, both countries insist the mission wasn't directed at any other nation. 根据中俄两军年度合作计划，7月25日，双方在白令海相关空域组织联合空中战略巡航。这是自2019年以来两军组织的第8次空中战略巡航，进一步检验提升两国空军协作水平，深化两国战略互信和务实合作。此次行动不针对第三方，符合相关国际法和国际实践，与当前国际和地区局势无关。 However, the U.S. and Canada scrambled fighter jets to intercept the aircraft, which they say remained in international airspace. The mission involved nuclear-capable bombers just days after Moscow claimed the U.S. sent its own strategic bombers close to Russian airspace. The joint patrol comes amid growing tensions between the West and the two nations. Russia and China have been strengthening their military ties in recent months.
Meanwhile, Indonesia's foreign minister today slammed the Myanmar junta's unwillingness to engage with the regional peace plan to resolve the crisis sparked by its 2021 coup. Retno Marsudi made the remarks after meeting her Singaporean counterpart on the sidelines of an Association of Southeast Asian Nations or ASEAN foreign ministers meeting in Laos capital Vientiane. Weeks after it seized power, the junta agreed to a 5-point peace plan with ASEAN that it has since ignored as it wages a crackdown on dissent and battles armed opposition to its rule. We shared the same view on the lack of commitment of Myanmar military junta to implement the 5-piece or 5-point consensus, Marsudi wrote on her X account. Now, both Singapore and Indonesia have been critical of the junta's power grab, which has divided the 10-member ASEAN bloc. The crisis has divided the bloc, with Indonesia, Malaysia, and the Philippines calling for tougher action against the junta. Thailand has held its own bilateral talks with the generals, as well as detained democracy leader Aung San Suu Kyi. And before we wrap up today's program, let's take a moment to recognize the selfless acts of heroism. We'll show you how the Iglesia Ni Cristo SCAN International Rescue Force stepped up to help those affected by Typhoon Karina. Take a look. And thanks for joining us tonight here on Net25 World News. We'll see you back tomorrow. Until then, for everyone here with the Mata ng Agila team, have a good night.